yun, what's up mga ka-helmet, no? Welcome to our vlog. So, for our vlog nga pala for today's mga ka-helmet, mag-review tayo ng bagong-bagong model ng ating SEC helmet dito sa ating shop, which is yung SEC helmet Windstorm version 3. So yun guys, naglabas na sila ng Windstorm version 3, no? So yun, bigyan ko na kayo ng konting trivia about dito sa ating SEC helmet. Si SEC helmet nga pala guys ay isa sa pinagkakatiwalaang helmet brand dito sa ating bansa. Siyempre, dahil na rin sa affordability nito at the same time, high quality helmet. Siyempre, alam naman nating lahat mga ka-helmet, hindi lahat afford bumili ng mga mamahaling helmet or yung mga mas kilalang helmet brand. Siyempre, di ba, dito sa ating bansa, karamihan ng gumagamit ng helmet ay yung mga rider na ginagamit na panghanap buhay ang kanilang mga motor. Tsaka ito nga palang si SEC helmet guys, ay mas nakilala sa kanyang mga modular helmet, which is yung isa sa i-review natin mamaya na inilabas niyang model, no? Tsaka wala kayo dapat ipag-alala guys, kasi itong SEC helmet ay pasado sa ICC or yung License Import Commodity Clearance na isa sa mga requirements para masabing quality ang isang helmet, no? Kaya wala tayong dapat ipag-alala mga ka-helmet. So yun, i-review na natin tong helmet na to in 1, 2, 3. So yun, what's up mga ka-helmet? Simulan na natin unbox itong Windstorm version 3. Uy, syempre nakabag. Pakita ko lang sa inyo yung free niyang smoke red. Ayun, no? Scratch resistant visor na rin siya mga ka-helmet. Diba, lens pa lang maganda na. Yung pagiging scratch resistant pa lang niya is napakalaking bagay na. Kasi ito yung pinakaunang nagiging problema natin sa ating helmet. Okay, tabi muna natin. Tapos syempre, ito na ang ating SEC helmet version 3. Buksan natin ang laman. Uy! Meron pa siya. Parang foam na nakabalot sa kanya. SEC Windstorm version 3. Ayan. Elegante ang kulay niya. Pinili ko tong review guys kasi gandang-ganda ako dito sa kulay na to eh. Yan, lapit lang tayo. SEC Windstorm version 3. Ayan. Ang pinakauna ko nga palang napansin dito sa version 3 is yung kanyang spoiler. Ayan. Yung kanyang spoiler, mas aggressive na siya. Tsaka mas maganda siya tignan. Kasi yung version 2 na nilabas na to is maiksing spoiler, tapos naglabas din sila ng spoiler na dinidikit dito sa likod para mas sumaba siya, para mas mukha siyang aggressive. Na binago nila dito sa version 3. Fix na yung spoiler niya, pero mas mahaba tsaka mas aggressive na siya. Ayan. Siyempre, dual visor. Tapos, dito siya sumikat guys, lahat sa mga nilabas nilang modular helmet. Sabi ko maganda rin talaga ang quality ng helmet ito. At saka, dito tayo nagsimula. Sa SEC helmet nga pala nagsimula ang ating shop, ang Helmet Moto. SEC helmet tayo nagsimula magbenta nito. Through online guys. Ayan, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. DOT na siya at saka meron siyang ICC. So yun, ang bagong ICC ng nilabas ngayon is mayroon ng barcode. Kasi marami naglipa ng mga ICC dati na mga peke. So yun, iwas-iwasan natin makabili ng mga ganun, no? Ayan, ulitin ko, ang ICC ay yung
Parang box type siya pero meron na rin siyang barcode. Ayan. Madali na ma-identify kung peke o hindi ang ICC. Tapos, ito yung kanyang dual visor. Ayan. Kita nyo ba? Oh, ha? Diba, napakaganda. Meron ka ng half face, meron ka pang full face na maangas. Tapos, ang nagustuhan ko pa sa kanya guys ay yung kanyang foam. Yan. Maganda yung foam nito. Comfortable talaga isuot. Tsaka, ang foam nito ay detachable. Pwede siyang labhan. Tingnan natin kung paano ba tanggalin ang foam nito. Ayun. Di ba? Tanggal na agad. Pwede mo na siyang labhan. Kasi, para lang siya nakabutones ng ganyan. Balik na natin. Yun. Ayos na. Papakita ko rin pala sa inyo yung itsura ng Windstorm version 2. Papakita ko sa inyo mga picture, yung mga una kong post na una ko rin mga naibenta. Para sa kanyang ventilation. Ito. Ito sa taas. Tapos meron din sa baba. Ayan. Comfortability, syempre, subukan natin gamitin. Hindi siya masyadong mabigat, tama-tama lang. Oo nga, no? Tsaka napansin ko dito, mga ka-helmet, parang mas gumaan siya compared dun sa version 2. Mas masarap siyang gamitin. Malaki ang in-improve nito compared dun sa version 2, guys. Ayun, no? May full face helmet ka na. Meron ka pang half face helmet. Diba? Mabenta to. Tsaka gustong gusto to ng mga rider. Rider like Food Panda. Ano pa ba? Mga Lalamove or Lazada, JNT. Kasi hindi na nila kailangan maghubad ng helmet. Tataas lang nilang ganyan, okay na. Magagawa na nila makapag-usap sa customer ng ayos. Ayun guys. So yun mga ka-helmet, no, kayo nang bahalang umusga, pero para sa akin, goods na goods tong quality na to. Kung hanap nyo lang din man yung affordability, at the same time, high quality helmet, set helmet brand, pwede po sa inyo. Lalo na doon sa mga hindi sanay gumamit ng full face helmet, pwede siyang gawing half face helmet. Ayan. Kung naiinitan, kasi merong mga naiinitan, lalo sa mga babae karamihan, tsaka doon sa mga medyo may edad na, ito, bagay na bagay sa inyo tong helmet na to. So yun, sa mga gusto nga pala mag-avail nito, available po to sa ating shop, Helmet Moto. Location natin is San Antonio, Santo Tomas, Batangas. At saka meron na nga rin pala tayong branch, Barangay Kiling, Talisay, Batangas, tapat ng Honda Motors. Pinaka-landmark niya is yung Honda Motors, tsaka yung TGP sa Barangay Kiling, Talisay, Batangas. At saka sa mga magtatanong nga pala, available pa rin po sa atin ng home credit. Ayan, home credit available sa atin dito sa ating shop. Punta lang po kayo mga ka-helmet, no? So yun, maraming salamat. Sana nagustuhan nyo itong simpleng video natin. Siyempre, wag niyong kakalimutan. Dito sa Helmet Moto, gusto namin safe.